Rotary Club of Jose Abad, Santos, Manila. I'm Ana Carion. I will be your moderator for today's short online course in teaching PE and sports in the new normal. So we have 4 sessions, and today is our start of our session 1. Okay, so we are so happy and honored to present to you our resource speaker. But before we proceed to our main discussion about teaching Arnis in PE online class. Okay, once again, welcome and good morning, everyone. Hello po. Okay, so we will not be too formal for today's session, but okay, can you open your camera for today's session po? Good morning. I know you miss us and we miss you all po, yung lahat ng participants natin and ating mga members. Okay, so and welcome also to our new members. Okay, so last year we already started a lot of webinars to our members and also to our non-members by putting it live or doing it in FB Live or YouTube Live. But before we start our session, let us discuss to you some house rules of our webinar or our short online course. This is a Zoom webinar, and of course, this is a different from regular webinar or Zoom meeting. So can you please go to the next slide, Ma'am JM? So all participants will be muted upon joining and will not be able to unmute themselves. Okay, so if you want to unmute themselves, please raise your hand. Okay, or you can ask us in the chat box so that we can acknowledge you properly. Only panelists' videos will be seen, participants, and together with the other hosts or the other officers of the NCPEPs. Okay, participants' videos will not be seen just in case, or we will ask you to turn off also your video. Okay, if you have comments, please post them in the chat section by clicking the chat box. And you may direct technical questions to the host, okay, through the chat box also. Next slide, please. So webinar etiquette. So if you wish to ask questions to the panelists, please type. We don't have the Q&A box because that is a webinar type, but we are using the regular meeting, Zoom meeting account. So just put that in our chat box if you want to comment or suggest or to ask us questions, particularly to the course or particularly to our resource speaker. If you wish to speak also, you can use the raising hand icon. Click the raise hand button. However, it's not an assurance that there will be an opportunity for you to speak, as question will be mainly, of course, addressed to the chat box or the Q&A during the Q&A session. If a poll will be conducted, of course, you have to simply click your answer to the poll question and click submit. Okay, and also we have a lot of during the synchronous session like what we are doing right now. So we have a lot of applications. So just in case if you're having a problem in terms of your internet connection, please inform us. But we will have a lot of online apps that we'll be going to use. So we will give the link in the chat box, or we can learning support system. So let us give a round of applause to Professor or the soon to be doctor also, Ma'am Marivic Tolitol. Okay. Ma'am, take charge po. Guys, ating lahat, a blessed morning to all the Arnis enthusiasts. And I understand this is the first of a series of online seminar in teaching Arnis for our physical education, of course. The National Council for Physical Educators in the Philippines, or NCPEP Incorporated, continuously provides opportunities for our physical education professionals, our PE teachers, to grow and develop professionally, sabi nga natin. And even in this time of pandemic, the Council never stops conceptualizing,
programs, projects, even interventions to address emerging and pressing needs of our teachers. That's the holding of this event. Our continuous development, sabi nga natin, for our PE teachers will make us relevant in our field of education. Thus, on behalf of the board members chaired by Dr. Lordino Vergara, I welcome you all in today's event. And we hope that you could join us in the succeeding sessions of this Arnis seminar and in other undertakings of the Council. Maraming salamat at mabuhay po. Maraming salamat po, Ma'am Marivic Tolitol, and thank you for gracing our event. Kasi I know you are too busy also with the department's activities, particularly syempre sa ating sa school sports division. So abangan niyo rin po mga kasama yung mga ibang projects from the Department of Education, especially those members natin ng taga DepEd. So the Bureau, particularly the SSD, marami po silang pinprepare for you for this coming school year. Maraming pong salamat, Ma'am Marivic Tolitol. Okay, so let us start by introducing our guest speaker or resource speaker for 4 consecutive Saturdays that we were having our teaching Arnis in the new normal. He is currently the Senior Education Program Specialist of the School Sports Division, Bureau of Learners Support Services, under the Department of Education Central Office. His teaching experience in physical education, particularly in Marikina Polytechnic College, starting at 2005 up to 2015, Philippine State College of Aeronautics from 2002 to 2005, Philippine National Police Academy in 2003 to 2004, and Pamantasan Lungsod ng Pasig in 2003 to up to present. Okay. Right now, he is the sports director. Previously, he is a sports director at Marikina Polytechnic College from 2009 to 2015. He was also division sports officer from SDO Marikina City from 2015 to 2016. The following affiliations or organizations. So he is the currently president of the International Modern Arnis Federation of the Philippines Incorporated, vice president for Northern Luzon Philippine Eskrima Kali Arnis Federation, and the chairman of the board for the World Filipino Martial Arts Arnis Confederation. Let us all give a round of applause to our resource speaker, Dr. Paulo O. Motita II. Good morning, Doc Pao. Good morning, Miss Ana, and good morning po sa lahat. Good morning, Ma'am Marivic. Again, salamat po sa opportunity to share this Philippine martial arts sa ating mga PE teachers. And again, this 4 days lesson, i-compress po natin, but hopefully, and hope na makapag-share po tayo, especially teaching physical education in PE. Kasi iba po kasi, meron, ano po kasi ang martial arts, ang Arnis, meron siyang for physical fitness, which is yung tinuturo natin sa PE, and at the same time, may sports po, and the combative. So, this webinar will focus on how to teach PE, Arnis in physical education. Okay, thank you. Tuloy na ba ito, Miss Ana? The floor is yours, sir. Kasi we don't have a time. We only have 2 hours, so I know you have a lot of things to share to our participants. Okay, so akala ko meron pa. Sorry So magandang uli sa ating lahat, no? So ganito po, as I assume na lahat naman ang participants natin ay PE teachers, and hope na mas makapag-share tayo. So at the first thing na natin gusto kong i-share sa inyo is yung brief history ng Arnis. As I always say, ang history ng Arnis ay naka-ano ito sa ating Philippine history.
Sabi nga nila, this is part of Filipino as a way na ginamit ng ating mga ancestors to defend our country. So, hindi ko bigyan masyadong emphasis ang history kasi alam ko meron din naman tayo. But for sure, we understand na ang Arnis was actually originated from our country. This was actually first exposed sa international. Kung tatandaan po natin sa history ng labanan sa Mactan when Lapu-Lapu defeated Magellan. So, ano po yan, meron po yung chronicle na nakasulat po ni Antonio Pigafetta na nasasa doon na ang mga Pilipino ay gumamit ng iba't ibang sandata sa pananandata tulad ng itak, mga baston, o kung anumang kahoy na pinatigas ng apoy, and so on. So, yan po ang pinaka-basis ng ating historical background. Bakit ang Arnis as a martial arts nag-originate sa atin? Kasi as I've said, 500 years ago, 400 ba? 400, yan. So, naipakita na sa buong mundo na meron tayong sariling paraan ng pagkikipaglaban. Okay? So, maraming progress at kung babalikan natin ang history ng Pilipinas at kung paano nila ginamit ito sa pag-iinsayo at paano nila ginamit ito sa mga kalaban, especially the Spaniards, ay makikita natin na nakaakibat siya ng history ng ating bansa. Siguro, para sa mga teachers, mas ano natin dito, lahat naman tayo dumaan sa history, at kaya natin itong kung bibigyan natin ng emphasis ang history ng Philippine martial arts doon sa ating mga estudyante. Okay? So, ano nga ba ang legal basis, theories and legal basis ng Arnis? So, in 2009, when our friend si Senator Juan Miguel Zubiri ay naging senador, actually, mga 2005, nag-uusap na kasama po tayo sa development ng pag-uusap kung paano gagawin. And I remember during that time, medyo hirap ang ating gobyerno. Na kapag ikaw mag-submit ng batas, usually, pagka may kasamang funding, ay hindi pumapasa. That is why, dahil ang ating pong author ng batas, through the RA 9850, ay isang champion sa larangan ng Arnis. World champion po si Senator Zubiri when it comes to Arnis competition. So, since nandun na siya, he authored the bill and become a law through RA 9850 na ang Arnis, declaring Arnis as a national martial arts and sport. So, yan po ang ating legal basis ng itong ating Arnis ay dapat na may palaganap dito sa ating bansa. In fact, isa sa pinipoint out ng batas ay dapat maituro ito sa ating education system through basic education and the higher education through the physical education kasi it's more on physical activity. So, yan po. Ulitin ko po, ang batas na sumasaklaw sa ating Arnis bilang National Martial Arts and Sports is RA 9850. So, ang ating pong Arnis ay actually nakapag three times attempt na tayo sa SEA Games. That's in 1991, 2005, and last year dito po sa 2019 nitong nakaraan, na humakot po tayo ng mas maraming medalyang ginto. So, this is to prove na ang Arnis ay sa development dito sa atin. In fact, marami na rin po. So, nakikita nila na ang Arnis ay napakagandang sports, at the same time, martial arts. Going back, sa development ng martial arts and self-defense, malawak na po ang inabot ng Arnis sa mundo, so internationally. In fact, may kita po natin ng FMA or we call it Filipino Martial Arts
sa mga Hollywood movies. Ayan. So, dito sa mga Hollywood movies, pinapakita ang different techniques, but it's more on combative. Okay? Pero ang kulang pa po natin is the development of Arnis into sports. Kaya sa ngayon, nandito po tayo sa development ng sports. Sabi ko nga, nasa SEA Games pa lang tayo. Naka 3 attempts tayo ni hoping. Kaya lang dito sa pandemic, we from the board ng Philippine Screen Macari Arnis Federation or PECCAP ay ginagawa po natin ang paraan through our President, Senator Juan Miguel Zubiri, na maisama ang Arnis sa SEA Games sa Vietnam. Kaya lang, I'm sure alam natin lahat ang mga nangyayari sa ngayon with this pandemic. Sabi ko nga, in terms of martial arts, ito'y ginagamit ng ating mga especially combative or yung ng ating kasundaluhan. Hindi lang po tayo kundi kahit sa ibang bansa, especially yung US Army, US Navy, Marines, and even yung police ng Amerika, kasi doon po masyadong lumaganap ito, ginagamit po nila sa kanilang mga training programs ang combative side ng Arnis, yung self-defense and combat. Even sa Europe, kilala po ang Arnis. And in fact, dahil nga kahit na tayo ay nasa hindi naman anong bansa, medyo maliit na bansa tayo, pero nakikilala po ang Arnis. Nasasabayan natin itong mga Western martial arts. Kasi kung titingnan po natin, karamihan ng martial arts na ito ay, or mga techniques na pinapakita, ay nanggagaling po dito sa ating Filipino martial arts. So, yun po ang natin, para at least pag tayo ay nagbigay ng introduction sa ating mga estudyante, kasi importante na, especially tayo dito mga Pilipino, kasi na may impart natin sa kanila na we should be proud of our martial arts. Okay? So, marami ang nag-venture sa ibang foreign martial arts like taekwondo, like karate, and ako sa sarili ko po ay nagparehas po pong nilaro yan. Pero later, mas nakita po natin, nabigyan natin dapat ng emphasis itong ating sariling martial arts. That's why, when I teach physical education, usually yan po ang aking talagang tinuturo at pinag-aaralan po natin. Paano ko ma-share sa mga, kasi alam naman po natin, sa dami ng sports, minsan nakakaligtaan natin ito. So, tinitingnan natin kung paano ko ma-share o paano natin ma-share sa mga first-timer na maituro ang Arnis, especially sa physical education. Sa amin pong palagay, dapat lang talagang ma-orient natin. Kasi ang lahat ng kabataan, especially ang ating mga PE students, about this our national sports. Kasi sabi ko nga, ayon sa batas, dapat siyang ituro sa lahat ng Pilipino. Alam nyo, kami ay nag-organize ng World Filipino Martial Arts Festival. In fact, every 2 years po yun. Tinamaan lang tayo ng pandemic, hindi po namin na ituloy noong 2020. That's our 10th supposedly Filipino Martial Arts Festival. Ang ginagawa po namin dyan ay iniikot natin yung iba't ibang sites ng Pilipinas para at least mas yung mga foreigners pong pumupunta dito para mag-aral. Okay? So, ibig po sabihin yan, kung ang ibang bansa ay gustong matutunan ito, dapat matutunan kahit papano among our Filipinos, among ourselves, maituro natin sa ating mga kababayan. So, as a martial arts, sabi nga, discipline. Sabi nila, in some definition, martial arts is a military art. Ibig sabihin, pag sinabi nating military system, it's more on discipline. So, pag-aralan natin, paano ba ang pagpupugay? Sabi nga ni Ma'am Maribik kanina, pugay. Yan po ang ating way of giving courtesy. Hindi lang sa mga instructors, hindi lang sa mga seniors, kung hindi sa ating mga estudyante itself. Okay? So, I will show you paano ba ginagawa ang pugay. Okay? So, bago yan,
ano-ano mga pugay na ginagawa, pagpupugay na ginagawa natin sa Arnis. Una is the empty hand o yung walang hawak na weapons. Okay? Yung pagbibigay pugay sa ating usually ang ginagawa natin diyan tulad ng gustong ipalaganap ng ating Congress na with your right hand lagay dito sa tapat sa dibdib natin. Ayan. Okay? So, mas maganda siguro ay mamaya pagdating sa weapon. Dito siya, then slightly bow, pugay. And sound po. Okay? Sound as a gesture of respect. Sabi natin, nasa pagpugay, yan, pugay po. Ang po kasi alam naman po natin, yan po ang isang paraan natin response sa tao o sa mga magulang natin, sa nakakatanda sa atin. So, ngayon, bibigay ko sa inyo ang tawag dito. Meron pa tayong tatlong paraan ng pagpupugay now sa pamagitan or using the weapons. Yung isa ay solo baston, double baston, or double weapon, and espada daga. So, meron pagpupugay, kaya po ginagawa yung pagpupugay para ipakita sa ating mga kalaro kung ano yung ating weapons na gagamitin kung tayo magkikipaglaro or against or encounter with them. So, dito, i-ano ko lang po para at least mas nakikita natin. So, kanina sinabi ko na pag nagpugay tayo, dito siya. Okay? Sa Arnis, ang ginagawa po natin, naka-close ito siya, tapos close dito sa side natin, yan. Kaya lang, yung left foot ay ididikit natin dito sa right foot in a V formation, V-shape formation. So, hindi pala makita, no? Tingnan ko para makita natin yung paa. Ayan. Ipakita ko sa inyo ang ng paa, no? So, ganito po, no? Ayan. From natural stance position, lagay po natin yung ating parang kamay sa dibdib. Yung left foot, i-close natin dito sa right. And pugay, baba ng ulo. Okay? So, that is empty hand pugay. So, hopefully nakita natin yung kanina yung sa paa. Pagdating naman sa solo baston, okay? Ganito, solo baston, single stick, which gagawin natin hawak sa stick, yan. In natural stance position. Tapos, ito po ilalagay sa may dibdib. The same po, close feet, naka-close ng ganyan, at pugay. Okay? So, single weapon. Yan po kung paano gawin ang single weapon. Now, we will do now the double weapon. Ano yung initial position ng double weapon? O dalawang stick. Yan. Okay? So, dito, kung tayo nakaharap ng ganyan, naka-cross yung stick natin. Yan, ganyan. Itinuro po natin ito, naka-cross ng ganyan. Tapos, close din ito. This time, yung right hand natin, lagay natin dito, then extend the other hand. Yan. Then, pugay po, then balik sa position. Okay? Ulitin ko po. Sa two sticks or double weapon, lagay sa dibdib yung kanan, close yung left foot to right, extend yung kabilang kamay, showing the double weapon, then pugay, then balik, and open legs. Okay? So, paano naman po sa espada idaga? Later, I will discuss the different types of weapons na ginagamit natin. So, ito po ay isang replica ng itak. Ayan, replica ng itak. At ito yung daga. Okay? So, small and long weapon. Ayan, espada idaga. Okay? So, paano siya? Ang procedure po nito ay parang sa double stick. Okay? So, from here, from the natural stance position, nagaganyan po tayo. Lagay po yung espada dito sa may kaliwang dibdib. Close ng paa. Extend
yung daga. Then, pugay po. Okay? So, again, ulitin ko po, from this initial position, this natural stance position, extend, lagay dito sa dibdib, extend yung daga, then pugay po, balik sa pwesto. Okay? So, yan, balik po tayo. So, doon po sa courtesy, self, pinapakita pa lang po natin kung paano ang pamamaraan ng pagbibigay pugay or yung bibigay respect not only to our seniors, of course, pati din po sa ating mga estudyante kung paano tayo mag-response. Bakit po ipinapakita ang mga weapons? Sa paniniwala po kasi ng mga martial artists ng Arnisador, ito ay pagiging isang magginoo, pamamparaan ng pagpapakita na tayo ay magginoo, humaharap at makikipaglaban, ipinapakita natin yung ating mga dalang sandata. Bawal yung nakatago. Okay? So, yan po yung mga ano natin, yan po ang usually na different weapons. Now, usually sa training, sa pag-practice ng Arnis, sa pagturo ng PE, nire-required natin yung ating mga estudyante na magdala at least ito lang, 2 stick. Ayan. 2 stick. This is, the size of the stick is around 28 inches. Ayan. With, ulitin ko, 28 inches ang haba. Pero yung diameter niya at least 7/8 to 1 inch. Yan. Yung sukat. Bakit po? Kasi para at least pag nag-grip tayo or nag-grip yung ating estudyante, ay kayang-kaya niyang dalhin yung ating arnis. Okay? Excuse me, sir. Maano lang po kita. Patanggal na lang po natin muna yung background para makita po kayo. Thank you po. Dapat pala tinanggal ko na. Hindi ba ako nakikita? Sorry Nakikita naman, sir, pero para yung pag umaatras ka lang po, tsaka pag-forward, para mas clearly kung wala na lang po siyang background. Thank you. Okay. Ayan, okay na? Thank you So, ulitin ko po, no? Mamaya, ano lang na po natin. Ayan. So, ang Arnis ay usually nakita natin, although this is readily available naman sa market, sa mga palengke, ano? Ayan, nakita naman natin ito. And one thing na mas maganda kasi pag nagturo tayo ng Arnis, hindi masyadong expensive on the part of the students. Kasi sila mismo, pwede silang bumili at their own, pero mas mura siya. At the same time, doon lang sa kanilang mga palengke, makakabili na sila. Hindi natin siya i-require ng mas mamahal na equipments. Okay? Kaya usually, especially sa college, when I teach in college, mas maraming gusto magkuha ng Arnis. Una, hindi siya masyadong expensive. Pangalawa, at least nandun pa rin yung pagiging natin. This is a Filipino martial arts. So again, let's go back. The size of the stick supposed to be is 28 inches yung haba. Ayan. Then, ang diameter niya, wag po tayo magpapakuha ng mas malaki. Dapat at least ganito siya na mga 3/4 to 1 inch ang diameter. Kasi po, ang purpose po niyan, yung grip usually ng mga Filipino, ay ganun lang siya, na hindi siya mag-loose or hindi mawala while doing the Arnis. Now, paano ang tama or paraan para tayo humawak ng Arnis? Okay? Shall we say this is the handle? Ayan. So, dapat at least meron siyang 1.5 to 2 inches dito na butt. Dito sa edge ng ating blade ng hand, itatapat natin doon. Ayan, ganyan. Okay? Pag itinuro natin ang proper gripping, ayan, then yung thumb, enclose natin yung 4 fingers, ganyan. So that's the proper way of holding or gripping the stick. Bakit po natin kailangan tama? Kasi po, kapag hindi natin
ginawa natin ganito, yan. Yung iba kasi pagka medyo sumasakit na, ginaganyan ng thumb nila. Pero bakit po dapat naka-close? Kasi ang movement ng yung rotation ng importante sa Arnis kasi yung wrist rotations eh. Importante po 'yan. Kasi kapag ka ito nakaganyan, napipigilan niya yung pag-ikot. Kaya hindi mo makita ngayon yung tamang flow ng palo. Okay? So when we teach this sa ating estudyante, dapat emphasize natin ito. Ayan, naka-close siya. So, ulitin ko, at least dito, mga ganyan natin, mga 2 inches, then ganyan. Bakit po meron nito? Okay? Ano pong rason? Bakit kailangan natin bigyan, especially sa mga new students? Kasi po, at least, ito po ang magiging pang-balance natin. Na kapag nag-strike ka, pumalo kang ganyan, o pumalo ka dito, madali mo siyang ibalik. Kasi kapag ka dito ang hawak natin, maaaring pag malakas ang palo, pwedeng matanggal. Okay? So, at least dito, meron pa siyang clearance, kumbaga. Okay? Ganyan. Now, paano ba ang pag-grip? Ito ba'y dapat malakas? Okay? Dapat ba malakas talaga? Or simple lang po? Or loose naman? Dapat ang hawak po natin, as we emphasize to the students, it's not too tight or too loose. Dapat medyo ano lang siya. Medyo every time na may movement, kaya niyang mag-move, may grip niya kaagad para at hindi siya matanggal. Bakit naman hindi kailangan tight? Kasi pag tight po, yung muscle natin ay magko-contract. Pag nag-contract po ang muscle, hindi na tama ang movement nito. Okay? So, ganyan po when we do the gripping ng Arnis. Okay? So, ano po ang bakit ito? Kasi hindi naman pwedeng itak ang ating gamitin sa training. Okay? Even though this is substitute for training, pero ang totoo talagang ginagamit natin sa Arnis ng ating matatanda, ng ating mga ninunoon, ay yung itak. Okay? Now, when we do the striking, bago natin umpisan yung ating activities, no, para lang ma-emphasize kung paano natin ginagawa at paano natin i-check. Kasi, alam nyo, pag nagtuturo tayo, pag ibinigay natin to, titingnan natin sa kanila, ang importante dito yung flow ng palo, yung movement. Okay? In reality, dapat ito ay blade. Okay? Para ma-emphasize natin sa estudyante, paano ba tayo humawak ng itak or blade weapon. Kaya meron ako rito, ayan. So, tingnan niyo po, no? Pag ito ang hawak ko, itong blade na to, ganyan siya, ganito ang grip. Usually, itong side na to, andyan naka-aside yung blade ng itak. Ayan. So, blade side. So, pagka pumalo tayo, hindi naman pwedeng paganyan, di ba? Kundi ganito talaga dapat. Kasi ito yung blade eh. Ayan. Pag nagtaga tayo, blade siya. So, paano natin makikita na tama ang ginagawang palo ng ating tinuturuan? Tingnan nyo po ito. Ayan. Yan yung blade. Kaya pag humawak tayo ng stick, ganyan, makikita mo ito din. Dapat, ito rin yung blade side. Meaning, ma-check natin kung tama ang palo niya kapag sa target area, halimbawa, pinalo nyo itong stick. Shall we say this is your target, okay? Pag pinalo mo siya, dapat nakaganyan. So kung titingnan mo, ito siya, ganyan siya dapat ang tama. Okay? So later, mas mabibigyan natin ng emphasis yan. Okay? So, with that, ready na po ba tayo sa ating initial activity for the day? Kasi medyo gusto kong i-emphasize talaga na mabigyan natin ng importance ang ating mga techniques na dapat pag-aralan. Okay? So, Okay, so sir, we can ask them to open their mic
either camera so that you can check them also. Okay, so just in case if you have your Arnis or Arnis stick or muton or anything that you can hold there na stick so that our master can check your mechanics and how Okay. we're going to do the pugay and also the striking techniques. Thank you. Thank you, Ma'am Ana. Lahat po ba sa mga kasamahan natin ay merong Arnis stick dyan sa bahay o may hawak? Of course, we are doing Arnis lesson, so at least meron po tayo. Ayan. Okay. Bago tayo tumuloy, gusto ko po makita. Can you show us yung proper grip, yung gripping natin? Ayan. Ganito. Muna, para makita natin. Ayan. So, ulitin ko, nandito yung blade, itong mga ano ng daliri natin. So ito yung blade side, di ba? So suppose sabihin yung tatama. Okay? So at least when we do the gripping yan, makuha natin. Okay? Hindi naman kailangan tight, ulitin ko, basta importante lumapat lang sa ating mga sa palm natin. Yan. Okay? So yan. Now, bago ang ating activity, we will do paano ba ang mga basic na exercises na ginagawa namin dito. Especially sa pagtuturo natin. We do some stretching. Una, although I will not emphasize much, alam ko mga PE teachers tayo, alam natin anong mga muscles na dapat gawin, dapat nating gawin or i-warm up para bago tayo gumawa ng activities. Okay? So, ituro ko na lang sa inyo yung mga muscles na importante na ma-warm up sa atin. Okay? Bago tayo mag-activity. Okay? So, of course, kailangan yung arm exercises. Of course, body stretching, such as pointing up. Ayan. Forward. Ayan. Side. Ito ay empty hand. Ayan. So, kailangan pre-stretch natin yung ating muscles sa arm. Stretch natin ating muscles sa arm. Stretch natin ang muscles sa arm. Ayan. Stretch other side. Ayan. Then neck. Up. Down. Side to side. Side here. Ayan. And slowly rotation. Ayan. So, rotations. Now, paano pagka may stick? Kasi syempre, mas maganda, ginagamit natin yung ating stick. So, using the double sticks, yan. Ginagawa natin. Diba? Pagka nag-stretch tayo, ganun din, the same stretching up. We do the upper stretch, side stretch. Yan, nakakatulong po yung stick na may stretch natin. Side stretch. Back. Forward. Yan, hanggang baba. So, pwede tayo forward stance. Yan. The other side, forward stance. Of course, yung exercises sa legs, kasi we will do movements like yan. Alam naman po natin yan. Back. And the same thing. Pagka umpisa, syempre, ano lang muna, wag natin gamitan ito. Pero kami, pagka medyo gusto natin na mas ma-feel natin, sa students especially, ito yung ginagamit nating stretch. Yan. Yan. So, side. Use stretching of the legs, yan. Kahit dito, minsan, yan. So, ginagamit lang siya pang bridge. Okay? So, those are the stretching. Pwede nating expound na lang. Alam ko, may mga different stretching strategies tayo. Pero ito yung usually na ginagawa natin, how to do that twirling or exercises using your
sticks. Okay? So, una, ang ginagawa ko po, ganito. Ayan. Extend yung dalawang stick. First, wrist strike forward, ganyan, 1, 2. Tingnan nyo, yung wrist lang ang gumagalaw. Extend your arms, reach stretch. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? After that, dito naman siya from wrist, elbow strike. So, ito dapat naka-maintain yung bicep. So, ganito siya, oh. 1, 2, 3, 4. Ulitin ko, hindi dapat ito gumagalaw, oh. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. So, after that, gawin natin ng full. This time, shoulder, elbow, and the wrist. So, ganito na siya. 1, 2, 3. So, para ma-check natin na tama, sabihin sa estudyante, yan. Dapat yung stick, minamasahe or lumalapat sa likod para mas maganda yung strikes niya. Yan. Okay? So, pwede rin siya cross. Yan. The same procedure, i-cross natin siya. Yan. Tapos strike outside. Yan. The next is elbow strike hanggang elbow lang. Yan. Then afterwards, full swing. Yan. Okay? So, that's the basic stretching or wrist exercises, joint exercises, arm, wrist, and elbow strike exercises. Now, we will do the first yung twirling. Paano pa ikutin? So, from here, bago tayo, di ba? Gawin natin 1, 2. This time, pagka sa beginners, turo natin yung unang ikot lang. 1. Yan. So, paikutin natin. Twirl, 1, 2. Okay. So, 1, 2. Okay? So, pag nagawa natin ito, ikot, downward, gagawin natin, yan. So, again, 1. This time, gawin natin pataas naman siya. Galing sa baba, ikot, outside, yan. Dapat yung stick palikod. So, gano'n, no? 1, 2. Yan. So, 1, 2. Okay? Sige po, gawin natin. Yan. Galing sa baba, pataas. Yan. Okay. Now, pag nakuha natin, we will do now the alternate. Ano yung alternate? Downward and upward. So, 1. Pagdating sa baba, 2. Okay? So, 1, 2. Huwag niyo po i-tension yung wrist para makaikot yung stick. So, ulitin ko ha. 1, 2. 1, 2. Okay, after that, gawin natin yung alternate. Dahan-dahan lang po para kasi minsan pagka loose ang natin, tatamaan yung ulo, be careful po tayo. Okay? So ganito, para magkuha natin yung alternate twirling, up and down, ganito muna, 1, alternate muna natin ito. Yan. Now, we do the twirling. Ito, gawin natin 1, ito naman pababa. Okay? Ulitin ko. Up, down. So, pabalik naman, up, down. Okay? So, up, down. Up, down. Now, gagawin natin, pagsabayin natin kung kaya na. Okay? 1, 2. 1, 2. So far, no? Marami po ang yan. Sige po. Relax. Ang technique po niyan, nakaganon siya sa side body o tingnan niyo po. Para at least hindi tumama, wag niyo iganon.
Nakaganon siya. So pagka inikot nyo sa, ganon. Okay? So dito, labas, huwag nyo pong igaganon yung stick na nakaturo sa palapasok. Dapat palabas. So slightly pointing outward, down. Slightly pointing upward, down. So kapag in-alternate nyo siya, yan o, nakaturo sa labas. Yan. So 1, 2. 1, 2. Okay? So, another trial exercise, dadagdagan natin yan sa mga susunod na araw. So, extend nyo to. Gawin natin, extend. Tuloy-tuloy lang muna. Okay? 1. Yan. Then, balik. Yan. This time, do the alternate. Kabila. Yan. So, ganoon na siya. Ganoon siya. Okay? So, that, for now, yan lang po muna ang bibigyan natin. At least kahit pa paano, na loose konti yung ating wrist, elbow, and shoulder. Sige nga po, yung iba pakibukas po ng inyong camera para makita ko if you're performing well or nakita natin. Makita po natin na yung tama. Ayan, okay? So, ano po ang dapat ingatan natin sa twirling? Yung tatama. Usually po, kung saan yung ayaw yung tamaan, doon kayo tatamaan. Una, sa ulo, minsan sa siko, sa tuhod. So, para po hindi tumama sa atin yan, avoid this. Ha? Avoid yung paikutin yung stick na nakabukas yung fingers. Or this. Ha? Dapat po ito nakaguard lagi yan. Ulitin ko po, huwag kayo magpapaikot na nakaganyan or nakaganyan. Dapat ito laging naka-close kasi ito po ang nagko-control. These 3 fingers ang nagko-control sa movement ng stick. So, I repeat, avoid rotation like this. Avoid stick rotation like this kasi yan po walang direction yan. Rather than this, kasi ito po ang nagko-control kung saan pupunta yung dulo ng stick. Okay? So, ayan. Kahit bilisan natin yan, ayan. Yan po ang magiging siya. Basta, importante, ulitin ko, itong 3 daliri na to ang nagko-control ng butt ng ating stick. Okay? So, iwasan po natin, ulitin ko yung ganyan or ng ganyan na nakabukas itong daliri. Iwasan po natin yan. Okay? So, always, medyo ano lang dito, kung papansinin niyo po, bumubukas siya ng konti pero kinokontrol pa rin po niya. Okay? Ayan. So kapag ka nagpaikot ka, kahit itong wrist na to, ayan. Ayan. Okay? So, that's it. Now, I will give you the different stances. Okay? Ano po ang mga stance or tamang tayo when it comes to Arnis? Similar to other martial arts, importante yung stance natin and other sports syempre, yung balance natin. Okay? So, when holding the stick, always pag solo bason, ganyan siya. So, gawin natin muna, one stick, we will do this different stances. I-share ko lang po muna sa inyo to para this pag nag-perform tayo kaya nating ano, okay? So, this is the natural stance wherein the body is 50% body weight. At tandaan po natin na kapag tumayo tayo ganyan, both feet pointing forward, natural stance. Yung shoulder to foot natin straight lang siya. Sana makita niyo yung paa. Teka, pakita ko nga yung paa. Yan. Natural stance. Ito po, natural. Yan. Natural stance. Okay? So, pag natural stance, open leg stance. Yan.
Ulitin ko, natural stance, natural, open legs, and straddle stance. Open leg, natural stance, and ito yung bowing stance, close bowing stance. Okay? So, nakikita nyo, no? Yeah. Now, ano yung mga stance, common stance na ginagamit natin sa Arnis? Ito yung tinatawag naming forward, ito tinatawag nating forward stance and back stance. We do the forward stance. So from natural stance, itong natural stance natin, solo baston, pag sinabi natin right forward stance, move right, foot forward, yan. Naka-bend yung right, 70% of the body weight nandito sa right, 30% nasa likod, pero naka-straight siya. Okay? Yung parehong pa nakaturo sa unahan. This is the right forward stance, straight body, empty hand nandito sa ito. Okay? Ulitin ko. Right forward stance. Right forward stance. Ayan. Okay? So, sige nga po, gawin natin. Natural stance. Right forward stance. Balik po sa natural stance. Next, left forward stance, the same. Just move forward your left foot. And back to natural stance. Now, left forward stance. Gawin natin. Back to natural stance. This time, right forward stance. Back to natural stance. And left forward stance. Okay? So, yan po muna. Tapos, from forward stance, we will do the back stance. Ano yung back stance? Simple lang po, yung body weight natin is ita-transfer natin sa rear foot. So, pag sinabi natin left back stance, ilalagay natin yung right foot sa unahan. So, from natural stance, natural stance, shift nyo to, pointing to the left side, then put your body weight here, then forward. Yeah, that's the back stance. 80% weight sa likod, 20% or 10% lang dito sa unahan. Yeah, that's the back stance. This is defensive fighting stance. Ulitin ko. From here, left back stance, ikot, 80% to 90% weight. That is the right, left back stance. Okay? Ulitin ko. One more. Sabay po tayo. Okay? So, ikot. Put the body weight. Lagay sa unahan yung right. Nandito, nakaparallel yung skip. Empty hand dito sa may dibdib. And, yan. Slightly bend pareho. Pero yung weight nasa likod. Okay? Balik. Now, how about the right back stance? The same lang po, ikot. Ikutin natin to. Pointing right. Then, put the body weight. Lagay sa unahan. And this is the right back stance. Okay? So, I'll repeat. One more. Right back stance. Ikot. Then, right back stance. Okay? So now, paano naman po ang moving forward? Okay? Importante po kasi ito, I will just focus on the two stances, saka na natin siguro yung ibang stances kasi gagamitin natin ito sa application. Okay? So, importante yung moving forward, backward. Okay? So first, we will do the forward, backward of the forward stance. Okay? So from here, galing dito, right forward stance. Yan. Then step left foot forward to left forward stance. Step right foot forward to right forward stance.
Yan. Now, moving back, step your right foot back to left forward stance. Tandaan po natin, huwag po nating aapakan yung middle line natin. Okay. Next is step left foot back to right forward stance. Ayan siya. Then back to natural stance. I'll repeat. Okay? Right forward stance, step forward. Bend knees in front, straight at the back. 70% weight in front or in the right foot. Now, step left foot forward to left forward stance. This time, step right foot to right forward stance. Yan. Okay. Now, stepping back, step right foot back to left forward stance. Step left foot back to right forward stance. And then back to natural stance. Now, paano naman sa back stance? Sa back stance, the same procedure. Mag-umpisa tayo sa left side. Left back stance. Yan. Left back stance. Then now, moving forward, pag forward ng left foot nyo, sabay ikot ng right foot. Ganyan siya. So, right back stance. Okay, ulitin ko. From the natural stance, right foot forward or twist your left foot, pointing to the left side. Then step right foot forward, pointing in front. 80% body weight nandito sa left, 20% lang sa right. Now you do the left back stance. In doing the moving forward, mag-switch kayo ng weight konti sa likod. Ikot nyo itong right foot to the right side. Then move step forward your left foot to right back stance. So the same procedure when we do the left foot forward, left back stance, moving forward. So ikot, then step forward. That's the left back stance. Okay, paano naman siya pabalik? Okay, ikot nyo lang itong nasa left foot. Ikot nyo, pag ikot nyo ganyan, lagay nyo dito, back stance. Yan. Pagbalik sa left back stance, just ikot nyo yung right foot pointing forward, then back stance. Okay? Ulitin natin. Okay? We will start with the left back stance. Ikot yung left, pointing left side. Then extend the right foot. Then back stance. That's the left back stance. Moving forward, ikot yung right foot. Then step the left foot. That's your right back stance. Okay? Moving back. Okay? Moving back, ulitin ko. Yung rear foot natin, ikotin lang natin siya pag ano, sa paunahan. Then, ito naman nakaturo sa side. Left back stance. Same procedure, going back, ikot. Yan. Okay? So, hopefully, nakita natin kung paano, ano. Pwede ko po bang makita yung back stance ng lahat, ng karamihan? Yung iba ayaw mag-open ng camera. Okay. Now, we do the left back stance, okay? Move, left back stance. Left back stance muna, left. Yan. Okay, now, move forward to right back stance. Okay, ikot yung yan. Yan. Okay, another, move forward to left back stance. Ayan. Now, moving back. Move back, move. Ayan. Okay? Another, move back, move. Okay, so,
Ganyan po yung ano natin, no? Kung when we did the exercises for the stance, yan. Pabalik-balik na until sustain makuha natin students. Now, ipakita ko sa inyo yung cross legs and cut stance. Ang cross leg stance, simple lang po. Kasi bakit kailangan natin ng cross leg stance? Usually, ang cross leg stance, ginagamit ito sa art or yung form sa anyo. But this time, pakita ko lang po sa inyo, pagka sinabi natin cross legs, this is ang body weight nito ay 50-50 pa rin. Ang ano lang nito, halimbawa, left cross stance, ganyan, cross legs. Kaya sinabi siyang cross legs, naka-cross legs siya. Ginagamit po ito sa art eh. Yan. So the same thing, cross legs. Okay? Now, yung cut stance, simple lang po. 5% lang ang gagawin po natin. Kung sa cut stance naman, yung back stance, gagawin nyo from the back stance, just put 5% weight dito. Yan. Cut stance na yan. So back stance, shift to cut stance. So this cut stance. Ibig sabihin ito, anytime, pwede mo siyang buhatin. Wala actually masyadong weight dito. Nandito lahat sa rear foot. So, those are the stances. Those are the stances na importante when we do the Arnis. Sorry po, mag-ano lang ako ng water. Okay. Kanina, I just give emphasis on the forward and back stance. Kasi yung gagawin natin ngayon, we will do the basic classical strikes. Okay? So, pwede po, I discuss first what is classical strike para maintindihan po natin. Okay? So, pwedeng, ano muna, rest muna. Yan. While I'm discussing, you can drink your water. Yan. Wala lang po kari dito. Yan. Thank you. So, nagawa natin yung step by step up to stances. Usually, meron akong, when I'm teaching in college, dati, may daily ano tayo. Alam ko, makakatulong sa inyo. Actually, we're preparing, siguro after ng lessons natin, i-ano namin, inaayos po namin para may share din sa inyo. Ang importante po kasi makita natin kung paano natin itinuturo sa PE class. Now, ang classical strike, ang next nating gagawin kasi, this actually the technique, we come now into technique. Okay. Ano po ang classical strike? Tinawag po siyang classical strike kasi it's a collection or collections of different striking techniques. Actually, ang ibibigay ko sa inyo ay yung very common lang. It's 11 lang ito. 11 classical movements. Where in fact, from these 11 classical movements, kayo mismo later makaka-create kayo ng sarili nyong technique. Okay? Dito sa 11 strikes na to, bibigyan ko kayo ng way or paano natin matatandaan at paano natin siya madaling maipasok sa ating isip na hindi tayo makakalimot. Una, by the name, and ituturo ko sa inyo by the numbers, okay? So, sa 11 ito, kung di ko lang alam kung na-share na sa inyo yung ano, but sinequence ko ito by numbers and names para at least hindi kayo malito. Okay? So, una is yung banday-banda, rumpida. Ito yung mga pangalan niya. Banday-banda, number 1. Number 2, rumpida. Sinequence ko to para lang talaga sa PE class. Rapilon, up and down, dublada, figure 8, up, down, figure 8, up, abanico corto, abanico largo, abanico overhead, and hirada batanggenya. Miss Ana, may ano tayo dito? Ma-share nyo ba yung ano? Yung classical techniques lang? Basic classical strikes lang? Para makita nila? Yung pinadala mo sa akin, Coach. Yeah, so yung ano lang, yung number 7 na ba? Yung
yung pinag-usapan natin kahapon. Yung ano lang, may share lang yung classical lang. Yung mga pangalan. 11 yan eh. We'll focus on this kasi ito na yung technique actually na umpisa nating pag-aaral ngayon. We'll do the solo baston. Sana ma-share. Yan. Tapos later, bibigyan naman po namin kayo ng copy eh. Pero this time, just to discuss para ano ba talaga yung purpose niyan. Okay? Ang classical strikes are more on blade concept or blade weapon concept siya. Okay? So, ibig sabihin, when we do the striking of the classical, we assume na meron tayong hawak na itak. So kaya hindi ito totoo ha, baka sabihin nyo totoo. Ano lang po ito? Regalo ng kaibigan ko from Iloilo. Medyo i-shape ng itak. So usually sa classical strike, we assume na may hawak tayong blade. Okay? So usually para gumanda ang flow ng strike, dapat blade ang gagamitin natin. But of course, for classes in PE, we do the stick. And alam naman po natin kung paano siya gamitin. Sinabi ko na kanina, paano siya gagamitin using the stick as a blade and the blade side. So ganito. Una is banday-banda. Paano po ba ang tinawag na banday-banda? Actually, the term being used is kung alam niyo yung pool, di ba? Billiard banda. Ibig sabihin pabalik-balik lang siya. The first target of banday-banda is actually the waistline. So parang pagka tinaga mo siya dito, pabalik siya, ganyan. Kaya lang, importante yung movement ng hand. Kasi baka ganun lang gagawin natin. Usually ganun ang ginagawa ng iba. But the proper way of, ayan, yung doon sa classical strikes lang tayo mamana. Ayan, itong number 7. Okay, yung number 7, una, yan, banda-ibanda. Tinawag natin banda-ibanda. Yan. So, it's a strike, side to side. Kaya, ang movements niya supposed to be dito sa waistline. Okay. Next, number 2 or letter B is rumpida. Kung ang banda-ibanda is sideways, this time, horizontal, ang rumpida is vertical. Vertical siya. So, assume niyo yung physical body, gitna, chopping, sinap mo yung gitna. Pag rumpida naman, gitna rin, pababa at pataas. So, ang importante po dyan is the movement, yung ng wrist. So, sa banda-banda, ipakita ko muna sa inyo using the empty hand para mas So, ito yung banda-banda, yung kamay nyo naka-palm forward. So, from here, supposed to be nandito siya. Yan, dito, right side. Sorry, medyo sa left. Pero right side, from here, ganun siya, open palm, pero waist area, yan. Pagdating po rito, pagdating dito, nakarating na-reach niya na yung side, ikot niya siya pag ganun. Tapos, side, dito naman. Pag na-reach niya na yung side na to, saka natin ibabalik dito. Okay? So, banda-banda. So, 1, open palm, switch, down. Okay, medyo atras pa ako ng konti. Okay. So from here, 1, ikot. Oops. Ayan, sorry. Dito siya. Mahangin. Okay. Next. So that's banda-banda. Next is rumpida. So from here, extend nyo to, then down. Yan. Pagdating po sa pinakababa, ikot niyo siya palabas. Yan. Then iikot siya pataas. So, normally ganyan siya sa taas. Pag linos mo siya, nakaganyan siya. Then balik dito. Okay, ulitin ko. Open palm. Down. Ikot. Ikot. Yung palm is pointing up. Right side. Pataas. Pagdating sa taas, ikot nyo lang siya. Balik. Okay? So that's rumpida. So ulitin ko, this is banda and this is rumpida. Para naman po ang rapilan. Ang rapilan kasi,
it's a rotation, the same, striking this side, paikot sa ulo. Tingnan niyo yung elbow, siya yung magko-cover ng head to block, diretso, then downward strike, so dito naman sa baba. Ayan, ulitin ko ano. Ang next, dapat from here, tatayo para makita nyo. So from here, ikot, dapat full swing tayo. Pagdating dito, yung pangalawa, ganyan ang position ng ating second strike. Okay? So pagka nakatayo ako, ganito siya, open palm, 1 and 2. Okay? So that's rumpida. Now, what is up and down? Ang kaibahan nito sa rumpida kasi, rapilon pala yung sinabi ko. Ang up and down, ang kaibahan nito sa rumpida, yung pangalawang strike. So, same with number 1, down. This is letter D ha, itong letter D tayo. Tapos pataas, ganun din lang siya. So, up, down. From up to down, then up. So, ganun lang siya, up and down. Simple lang, bagsak lang siya. Yan. So, when we do the striking, take note po, when we do the striking, dapat itong elbow ang nag-lead at nag-flex extend yan. Importante na ma-mention natin sa performers, sa ating learners, yung extension, flexion ng elbow and wrist. Yan. Okay? Flex and extend. Flex, extend. Okay? So this is up and down. Pag nag-strike tayo, kahit sa banday-banda, kung papansin ninyo, naka-flex siya, pero extend yan. Flex, extend. Pagdating dito, flex ng konti, extend pa rin, flex. So sa rumpida, flex, extend, extend. Ikot, up, naka-flex ng konti, then balik sa flexion. Flex. Yan, kasi extend pa rin siya, extend to flexion. Okay? So importante po na ma-mention natin when we teach the movements, yung flexion extension of the arm. Next is dublada or double zero. So dublada, from here, we do the circular motion, diretso po dito sa waistline. Okay? So from here, open palm, nakatulo sa labas, hanggang dito, then ikot. Then from here, ikot mo siya, the same target. Same? Ayan. Dalawang double zero lang siya. 1. So from here, 1, 2. End na po. Ulitin ko. Forward hindi forward. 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 Yan. Dito. Balik sa shoulder. Ikot ulit. Yan. So balik. Okay, ulitin ko. 1, then 2. Yan. Okay. So next is figure 8 or 8-8. Ang term talaga nito before is 8-8. Kaya lang nung sumabay si Bayani at Bayani, natin figure 8. We focus on the term figure 8 down. Okay? It's actually an inverted 8 movement. So from here, yan. Pakita ko sa inyo. From the shoulder, extend from flexion, extension downward hanggang dito sa weight sa hips area. Okay? So pababa. Pagdating dito, ikot nyo yung hanggang dito sa kabilang shoulder. From your left shoulder, extend downward strike pa rin siya. Tapos paikot dito, balik sa shoulder. Okay? Ulitin ko, figure 8. So 1, down, balik sa shoulder, 2. Balik. Okay? So 1, shoulder, 2, balik. Okay? That's figure 8 done. Kung bibilangin mo siya, pang ilan na siya? 2, 4, 6, pang-6. Pang-6. Ulitin ko po, kung hindi natin tandaan agad yung names, but at least the numbers, kasi sigurado tayo, 1 to 6, alam natin. Now, pagdating sa number 7 is figure 8 up. Ganito po yan. From here, ibababa natin sa waistline yung ating kamay. Okay?
ang ikot niya is, ang target niya is, kung merong nakatayo sa harap mo, is from waist area up to shoulder. Ang turo. So, waist area up to shoulder. Yan. So, 1. Tingnan yung open palm. Balik dito. Baba niya sa waistline. Target the same waist area to shoulder. So, 2. Balik. So, that's figure 8 up. Oh, the travel is going up. So, down. Target the waist, hip to shoulder. Balik. Diretso sa waist area. Hips to shoulder. Balik. That's figure 8. Gagawin natin yan mamaya sa stick. Pinapakita ko lang sa inyo yung movements ng wala muna or using the empty hand. Now, ang abanico corto, madali, ano lang po ito. Sa abanico corto means short. Ibig sabihin maiksi. Pag sinabi nating largo, long range. Sa fighting stance kasi ng Arnis, meron tayong tatlong fighting distance. Corto, largo, media. So, corto, media, largo. So, hindi natin, kasi pares lang naman ang movement, kaya corto and largo lang tayo. Okay? Usually, sa corto, naka-clip yan dito. So, ang gagawin natin, from palm up, palm facing down, to palm up. Yan. So, hindi, yung arm natin na andyan, ito lang wrist ang gagalaw. So, from here, yan. Okay? So, yan. That's the corto side. Now, paano naman yung largo? Same palm up to palm down. Kaya lang, mas malaki ang range. So, kailangan ko ng distance. Okay. From here, ito yung position niya. Waistline, overhead. So, tingnan niya, palm facing down, unti-unti siyang tumataas. Overhead na. Okay? Ulitin ko. From here, palm down to palm up pa rin. Kaya lang, kaya siya tinawag na largo kasi extended na yung arm mo. So from here, going up. Okay? That's the largo. Now, paano naman yung overhead? Overhead, simply from here, ilalagay nyo siya sa, ayan, dito sa top. Ganito siya, oh. Kung right hand facing sa left, iikot siya ganon. Kaya gaganon ka, magsaside ka talaga. Dito po mapasok yung cross leg stance. Tapos ibabalik mo siya. Ulitin ko. From this position, up, ikot. So, isabay niyo yung katawan niyo, pero dapat yan. Picture perfect daw. Tapos dito siya. Yan. Ulitin ko. Ulitin natin. Again. So, from here, ikot, body, cross legs, then ikot. Ayan. That's the abanico overhead. That's number 10. And now, the hirada. Hirada Batanggay, this is a technique taken from, sorry, Batangas daw. Batanggay, tinawag Batanggay niya. It's a blocking side. So, ganito siya. Upper block. Tanda natin. We do the stick, upper block. Ganyan siya, oh. Upper block yan. Kaya lang, tingnan nyo, may gagawin yung empty hand dito. Upper block, you're going to reach the hand. So, tingnan nyo, dapat ganyan siya. Oh. Nandito sa loob ang stick dito. Tapos, yan. Extend. Diretso sa baba po yan. Pero ang focus, hindi dito sa dalawa. Dito lang sa ano. Kasi, ito po kasi, hawi ang tawag dyan. Hawiin mo siya, or a block, hawi, hanggang baba. Yan, ulitin ko. From here, upper block, extend, then down. Okay, ulitin ko. Upper block, extend, and down. Okay? So, at least nakita na natin. That's the hand motion, hand movement of the classical. Now, we will do it now with stick. Ready na tayo? So, ready po. Balik tayo sa hawak ng stick. Hawakan po natin stick. Atras lang ako. Okay. Ito po.
we'll do now, first is the banda-banda. So ano yung initial position? From the natural stance position, always remember, when we do the performance o mag-start tayo, huwag niyong kalilimutan na sabihin sa ating mga estudyante na first, before anything, any techniques na gagawin natin, kailangan muna mag-start sa pugay. So, from here, from the natural stance position, yan, handa sa pagpugay, pugay po. Yan, stance po. So, ulitin ko. So, we will do the classical strikes. So, handa sa pagpugay, and pugay po. Now, balik tayo sa natural stance. Initial position here is right forward stance. So, pag nag-right forward stance tayo, right forward stance, nakaganyan tayo, di ba? Then, position your stick on top of your shoulder. Make sure na naka-flex. Okay? Naka-keep. Yan. From here, we do the banda-banda. Same procedure with the empty hand na pinakita ko kanina. Ang target natin is the waistline. So assume na yung kalaban mo o yung papaluin natin, ang target mo is same with the waistline lang. Okay? So, ready? So, isa-isa natin. Down. 1, 2, ikot. Pagdating dito, ikot, twist na natin siya. Yan. Then 3, pag nakaturo na sa unahan, balik. Okay. I'll repeat. Forward stance. Down. Strike. Ikot. O twist yung twist. Strike. Number 2. Balik. Okay? So, ulitin natin. 1, 2, 3, 4, and 5. Pag nag-target tayo, make sure kung sa target natin, waistline, assume na ito ay blade. Pag sa blade, ganito siya. Ganito ang mangyayari dyan, no? Dapat nakaganyan ng blade. So, since we're going to teach using the stick, ganoon lang siya. Okay? Ulitin ko. 1, 2, 3, 4, 5. Now, pag nakita natin that the students or the learners ay nakuha niya na yung strikes by the number, gawin natin ngayon 1, 2, 3 strikes, isang strike lang, isang count. So 1. Okay? Ulitin ko. 1, yung 3 strikes do it in 1 count. 1. Okay? Yung 4 and 5, 2. Diretso na rito. So ganito na ang position ng banda-banda. 1, 2, 3, 4. Okay? Tingnan ko nga. Gawin natin. Yung diretso. Ready? Position muna. Position muna. Make sure na yung katawan natin, wag natin isabay-sabay ang katawan. Stick lang muna tayo. So 1, 2. Yung body natin, pointing forward, hindi po gagalaw. Gagalaw lang siya ng konti dahil dito pag-ikot. Okay? Ready? 1, 2, 3. Yan. Okay. Ano ang dapat natin tandaan sa banda-banda when we check the performance? Dapat hindi siya nagaganon. Hindi siya gumagawa ng figure 8. Dapat flat siya. Flat. Okay, ulitin natin. Go, 1. Dahan-dahan lang po. Huwag man natin bilisan. 2. Yan. 3. Okay. Kasi ang ano dyan is pag na-emphasize natin yung flat na movements ng stick, ang next strike natin ay dapat downward na wala din siyang waving. Okay? So, first, number 1, ulitin ko, by name is banda-banda, by number that's number 1. Tandaan po natin, mamaya,
malalaman natin bakit kailangan ko ipaulit-ulit yung name and number. Okay? So, number 2 is rumpida. So, dito tayo, naka-forward stance, forward stance. Stationary lang po muna tayo. Wala po tayong movement muna. So, from here, di ba natin flex? Then, ito yung position natin. Extend mo siyang ganyan. Then, in the middle of your body, doon mo lang siya padaanin. 1. Wala. Kahit saan walang weight. So, diretso lang siya. 1. Pagdating sa baba, iikutin mo siya ganun. Okay. 2. Up. So, ganyan siya pagtapos. Then, balik. Okay? So, ulitin natin. Ha? From here, 1, 2, ikot 3, up, 4, and 5. Okay, repeat. 1, 2, 3, 4. Okay, pag dito tayo, 5 counts tayo. So, dito na tayo mag-start. So, 1, ikot, 2, 3, 4. Okay. Let's do again. 1, ikot, up, and down. Now, gawin natin ang mas mabilis. 1 and 2 na. 1. Pagbaba nyo ganyan, 2. Balik. Okay, 1, 2. 1, 2. Okay, so that's number 2, rumpida. Next natin is rapilon. Okay? From the natural stance position, target nito is, yung first target is the head, ikot dito, in the waist, dito sa waistline. Or sometimes we target the knee. Okay? Para mas makita natin ang emphasis ng movement, dapat first target is the head, second target is the knee. Okay? 1, 2. 1, 2. Remember the target, 1 and 2. So ganito gagawin natin. From the forward stance position, target the head, 1, ikot. Tingnan niyo sa overhead, ito yung tumatama, yung forearm. Pagbalik dito, 2. Ulitin natin. 1 more. 1, hit the target, ikot sa ulo, 2. Again, 1 and 2. Okay, again, 1, ikot, and 2. Okay? So, sa mabilisan, ganito siya. So, 1 count, 4 strikes, so 1, 2. Okay? So, ready? Sabay-sabay. And go. 1. Ulitin natin. 2. 3. Yan. So, at least nakikita natin yung different movements ng yung travel ng stick. Kasi yan ang kanyang binibigyan natin ng emphasis. Okay? Next natin is the up and down. Ito madali na lang kasi similar lang ito sa anong kaibahan niya sa number 2 strike. Up and down, from up, down, down, up. Okay? So, same procedure. This number 4, number 4 tayo. So, 1. Kaya lang, pwede pagka nasa ano tayo, touch the floor, huwag nyo nang gagalawin yung inyong kamay o wrist, then thrust, actually thrusting up then. So, 1. 1, then thrust up. Okay? 1, tusok pataas. So, 1 and 2 lang. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. That's up and down. So, gawin natin 1 count, 2 strikes. 1, 2, 3, 4. Okay. That's the up and down. Para mabilis tayo. Next is dublada. 0-0. So, kanina, of course, I give you emphasis kung paano yung hand movement. So, dito tayo sa dublada.
From the natural stance position, similar target with, dito, ang target niya is the left clavicle of your partner, supposed to be. Kung may partner kayo, targetin niyo yung kabilang left clavicle niya, clavicle hanggang waistline. Dapat itong pinakadulo, titingnan niyo na doon dumadaan. Ito yung kanyang dadaanan. Ito dito. Okay? So, the blada, so from here, 1, then pagdating dito sa, di ba, ilikot natin, itaas lang po natin dito, the same lang ang travel niya. Okay? I repeat, sa dublada, kung saan mo pinalo yung una, doon mo rin gagawin yung pangalawa. Hindi po, iba po yung pag travel ng number 1, the same time, 1, dito rin ang balik ng stick. Ito yung position. Diretso. Diretso sa Benji. Yan. No. Doon pa rin. 1, 2. Diretso dito. No. Ito. 1, 2. Is number 2. Yan. Okay. So, ready? So, 1, 2. I-process nyo po muna ito para makita natin yung arc. Okay? Saka natin ibalik dito. Okay? Again. 1, 2. Balik. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okay? So, basta importante, nakagawa tayo ng dalawang 0 dito sa side. Okay? Double 0. 1, 2. So, ulitin ko. 1, 2. So, mabilisan, ginagawa natin kasi ganito. Again. So, gawin natin. Move. 1, 2, 3. Yan. 4. Yan. 5. Gawin po natin. Yan. Okay. 6. So, that's the blada. Kaya po, pinapa-emphasize ko po yan kasi ang susunod natin is the figure 8. Dapat magkaiba siya. Wala siyang isang side lang kasi ang dublado eh. Pagdating sa figure 8, dapat ma-emphasize natin yung target na X. Sa dublada, isa lang. Pero dalawang palo. Pero sa figure 8, isa, dalawa. Okay? Isa, dalawa. Okay? So, ganito po. Figure 8, down tayo. Okay, from here, same with the dublada, we do the first strike. 1. Then, ilataas po natin sa kabilang shoulder. Litin ko. 1, parang dublada ang unang palo. Taas sa kabilang shoulder, this time outward. Okay? So, ang target, ulitin ko, pag pumalo tayo from shoulder to hips. Okay? Ready? Sisay natin. 1, 2. Again. 1, 2. Again. 1. Nasa shoulder 2. 1. Shoulder 2. Kayo po. Gawin niyo po natin. Okay. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Yan. Ganito, wag po para mas makuha natin yung movement, yung flow ng strike. Habang pinag-aralan natin, wag niyo munang bigyan ng malakas or ng power. Ang importante, gawin po muna natin siya yung correct movement. Ang power kasi kapag pumapasok na siya. Pero sa ngayon, gawin po natin yung movements lang. Okay? So ready, figure 8 down. So sa mga bilisan, ganito siya. 1 and 2. Gawa natin ng medyo smooth lang ng flow. 1, 2. Again, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Tingnan niyo po yung movement, 1, 2.
1, 2. 1, 2. So feel the muscle, feel nyo muna yung galaw. Sige, gawin po. Slowly lang po, wag muna malakas, wag muna mabilis. Yan. Correct. That's it po. Okay? So now, we will do now the figure 8 up. Yung pataas naman. This time, ang kaibahan lang po niya, kung kanina yung travel, papaluin natin siya ng pabaligtad naman. From hips to shoulder, hips to shoulder. So hip to shoulder, hip to shoulder. So kaya lang ang movement niya from here, ibababa natin to sa hip side, waistline area, to strike 1, raise your shoulder. Okay, I'll repeat, figure 8 up. 1, repeat natin. So from shoulder, baba, 1. From shoulder, baba sa waistline, 2. Okay, ulitin natin. Baba, 1. Baba, 2. So, tandaan natin ha, nakaganyan yung palm natin, pataas. Pagdating sa shoulder, baba natin, nakaganito naman siya, pataas. Okay? Okay, ready? Say natin. Okay? Position, everybody. Down, up, down, baba yung stick sa waistline, 2. I repeat. Figure 8 up, down, up, down sa waistline, up. Okay? So ready? 1. Baba sa waistline, 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 1, 2. This time, gawin natin yung buo. So, ano na siya? Kahit hindi po mabilis, importante makuha natin yung proper movements. Okay? Okay. So, that's figure 8. Okay? So, mamaya, review natin yan using the forward, backward. So, next natin is abaniko kurto. Dito, napakasimple lang. Para mas mabigyan ng emphasis ang abaniko, alam naman natin ibig sabihin ng abaniko, di ba? So, kung paano natin binubuksan yung abaniko, yung foldable na fan, ganun siya dapat. So, from here, sa mga beginners, ang ginagawa ko dyan, ito pinapahawakan ko. For korto, abaniko korto, ganyan ang position, sabi mo hawakan yan. Hawakan nyo to. Huwag dito sa taas, dito sa baba. Waistline lang. Waistline. Yan. Okay, waistline lang. Okay? Ready? Forward stance then. Okay. So, 1. Balik. Ito hawak natin para natin. So, 2. Balik. 3. Balik. 4. Balik. 5. 6. Okay. Careful po tayo sa hawak natin ha. Dapat ganito lang. Huwag sobrang haba. Delikado po para sa inyo yan. Dito lang po tayo. Okay? Hanggang dyan lang. Pwedeng umiksi siya. Okay lang. Huwag lang humabang ganito. Okay? Pwede siyang ganyan. Pwedeng ganyan. Okay? Depende na sa feel nyo. Huwag lang ganito kasi po, pag galaw niyan, baka ito ang tumama sa mukha natin. Okay? Sayang po yung stick pag tumama sa mukha. Okay? So next, gawin natin yung kurto. Ready? 1. Balik. So, not necessarily you have to hold tight. Ganun lang siya. 1. So, sa mabilisan, ganito siya. 1. 2. 3. 4. 5. Okay. So, pag nakuha natin yan, okay, gawin po natin. Sige nga, tingnan ko nga. Lahat. Ready? 1. 2. 3. Okay. Sa kurto, wag po natin igaganon. Ito lang. Hindi po dapat yan aalis dyan. Dapat hindi yan umaalis dyan. Ito lang gumagalaw. This is to give emphasis naman doon sa panibagong technique. So, ganyan lang siya. Okay? Ready? Ulitin natin. 1. 2. 3.
4. Okay, thank you. Next. Next natin is abanico largo. So from corto, which is short range, we do now the largo. So ganito po yan. Actually, special position from back stance, this back stance to forward yan. So dito natin ilalagay yung stick. Nandito sa may waistline, and dito yung empty hand. This time, the same travel, kaya lang mas malayo. Okay, balik. So from back stance to forward, back stance to forward. Okay, ready? Position. 1. Balik. 2. Balik. 3. Balik. 4. Balik. This time, gawin natin, balik agad. So, 1, 2, 3, 4. Baba, sir. Baba, dito. Wag ibang ano, dito muna. 5, 6. Ayan. So, that's abanico largo. Now, we do now the abanico overhead. Okay? From this natural stance, tingnan niya, forward stance, ang gagawin po natin, yung rear foot natin, i-close natin dito. Okay? Tingnan natin sa paa muna. Forward stance, tingnan niyo pa. Dito. Yan. Dito. Okay? Yan. Okay. So, sige, gawin natin yung footworks natin. Tingnan natin yung paa. Yung paa lang po, yung paa. Ready? Rear foot to close to front foot. Go. 1. Okay. Dapat ito nagta-touch. Touch. So, from here, ganyan. Okay, again. 1. Down. Okay, 2. Okay, now, gawin natin. Dito ang position ng stick sa waistline. When you close, taas mo to. Ulitin natin. 1, 2, and 3. Balik. Okay, say natin. Okay, ready? Close, strike, and strike. Yung waist natin, medyo may ano na siya. Kailangan ng balance. So, to balance, ibaba nyo to. So, pag nag-close kayo, ibaba nyo to para at least, ano yung balance. Okay? Ready? Position. 1, 2. Body. 3. Balik. Again. 1, 2. Balik. Again. 1, 2. Balik. Again. 1, 2, and back. Okay. So, tingnan ko kayo. Bilangan ko kayo. Ready? Position. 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 Okay. 1, 2, 3. Balik. Okay, one more. Position. 1. Sir Alfred, baligtad po kayo. Mag-close kayo. Forward. Forward. Elbow. Ulitin natin. Ready. No. Position mo. Forward stance. Forward stance. Naka-forward stance. Yan. Iko-close nyo yung rear foot. Close the rear foot. Pagka number 1, di ba forward stance? Close. Hindi, baligtad kayo. Walang movement dito. Ganun lang po. Tapos 2. Yan. Ito ang una. Okay? Ready? Position. Forward stance. Dito. Ito talaga position natin. Dito. Yan. Para ma-possess natin. 1. Taas. Baliktad po. Sa likod. Palikod ang travel. Palikod. Yan. Pag ganon.
Una doon sa likod eh. Okay, ready? Ready? Position muna, forward stance. Forward stance po. Forward stance. Okay, 1. Baliktad, Sir Alfred. Yan. Ito, talikod ako ah. Okay? 2. Pabalik. No, pabalik na. Number 2 na. Yan. Okay. Ready? Ulitin po natin para makita ko yung iba. Ready? 1. 2. Correct. Balik po. 1 more. 1. 2. Correct. Tama po, Sir Jun. Okay. Yung iba, sana magbukas. Yung iba ayaw natatahiya. Okay lang po para makita natin. Bukas niyo po yung camera para nakikita natin. Okay? Ready? Gawin natin ngayon. Ang gagawin ko ngayon, we'll do it diretso ha. 1 count, all strikes. So ganito, tingnan niyo po muna. From this position, forward stance, we do that 1, balik, 2. So, una, yung shoulder mo na sa unahan, diretso na yan siya. Okay? Assume that you're going to do a rolling. So, kaya lang, dito lang siya. So, 1, balik, 2. Sometimes for the art, dito ko hinahawakan yan para at least makita natin. Okay? Ready? Sabay-sabay po tayo. Position. And 1. Balik. 2. Balik. 3. 4. Okay po. 5. Yan. 6. Pampasexy po yan. Tignan mo si Sir Benji. Sexy. 7. Yan. 8. Sige lang po. 9. Konting kembot pa, Sir Ninyo. Yan, Sir Ninyo pala. 10. Okay. Thank you very much. Now, we will do the hirada. This is the number 11. Dito, medyo ano lang siya. Medyo, tawag dito. Madali siya, pero minsan kasi nalilito sila pagdating dito. Sa down. Okay? So, from the natural stance position, usually, ganyan, ginagawa natin dyan, from here, from the forward stance, slide natin yung forward. So, yung front foot. So, 1, medyo ibababa natin ito ng konti. So, kailangan itong rear foot, mag-bend pa siya. Sometimes you do the kneeling. Kaya kanina, kneeling position. So, ganyan. Okay? Ready? Gawin natin. So, 1. Tingnan niyo yung ito, naka-block, di ba? Ito siya, reach. Then, ito, papunta na sa side. Okay? So, ganun siya. Okay? Ulitin natin. Ready? Forward stance position. 1. 2. Then, switch nyo forward back stance. 3. Yan, ulitin natin. 1, 2, 3. Okay, ready? 1. Switch. 3. So, tingnan nyo kung saan nag-end yung palo. Dito rin. Okay? 1 more. Ready? Position, forward stance. 1. 2, 3. Balik. Okay. 1, 2, 3. Strike. Position. Okay. Isa-isa natin. Dahan-dahan ulit. Then forward stance. Slide and block. Hawi, pababa. Position. Back stance. Strike upward. And position. Okay? Ready? So, sa mga, ang ano niyan, ganito na siya actually. So, 1. Kung mabilis, ang ginagawa natin diyan, assume na may strike, tingin niyo po muna, observe niyo muna. 1, 2,
So, supposed to be, ganyan lang gagawin natin. Okay? So, gawin natin ngayon, dahan-dahan, tandaan po natin na overhead. Overhead. Okay? Over the head. Kasi, that is a black stripe. Black stripe. Okay, ready? Position. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Ready? 1, 2, 3, 4. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Gawin natin, dahan-dahan lang po, kahit di mabilis, pero tuloy-tuloy siya. Okay, tuloy-tuloy. So, 1, 2, 3, 4. Balik po. Ready, position. Kayo po. 1. Tuloy-tuloy lang. 2, 3, 4. Okay, good. Now, ito po ang aking ano diyan para hindi po makalimutan natin at the same time nung bata, nung estudyante natin. Yung kasi 11 lang siya pero matagal siya, di ba? Pero ang gagawin natin, bibigyan natin siya ng moving forward backward. Sa emphasis niyan, pag nagtuturo tayo, halimbawa, yung number 1, na-perform na ng estudyante siya ng tama. Now, you do it now, same technique, pero ang gagawin nyo, ipapakita ko na lang po sa inyo para at least ma-notes nyo na lang kung paano siya tawag dito, may turo. Okay? So, I'm sure, hindi ako, teka muna, tanong natin, Ma'am Ana, okay lang ba ako mag-extend? Kasi nag-ano naman tayo? Sige po, sir. Ilan na lang po, sir, na skills? 15 minutes siguro. Okay lang ba mga Okay. kasama? 15 minutes? 15 minutes? Yes, Okay sir. lang? Yes, say thumbs up, sir. Okay, Okay, just sige. continue, sir. Thank you. Okay. Thank you, thank you. Kasi ano tayo. Okay, ready? Ibibigay ko sa inyo kung paano siya gawin, especially pag nagtuturo tayo ng forward, backward. Pakita ko muna. Mamaya, may gagawin tayong isang drills. Okay? So, sa banda-banda, pwede kayo sumunod or you just observe first. Okay? So, sa banda-banda, moving forward, backward. So, from natural stance, 1, step forward, 2, step forward, 3, now step back, 4, step back, 5, and 6. Sa rumpida, paano natin gagawin yung stepping forward and backward? So forward stance, 1, step forward, 2, step forward, 3, step back, and step back. So that's rumpida. Next is rapilon. 1, step forward, 2, tingnan niyo yung forward, stepping forward, 3, 4, then step back, 5, and 6. Yan. Next is up and down. So 1, 2, 3. Step back, step back. Okay, next, duplada. Ang importante po dito, yung meron silang movement na gagawin. Okay? So, 1, balik siya 2, 3. So, same movement, pero yung footworks, tuloy-tuloy lang, step back, and step back. Now, figure 8. Downward, 1, 2, 3. Sorry, medyo ano lang aking palo. 1, backward, backward.
So, the same pa rin ang stance. Next, upward. 1, 2, 3. Step back, 4, and 5. Okay? So now, after that, abaniko korto. Ganun din pa rin. So, forward stance, forward, forward. Back, back. Pagdating sa largo, ganun din. 1, 2, pero dapat nakadin yung katawan, step forward. Ano ang ibig kong i-emphasis dito is of course yung movement ng forward-backward. Except sa sa abaniko overhead saka hirada, ano lang talaga siya. Sa isa lang ang movement niya, pwede kang umatras, pero ganito lang siya. Kasi ito lang pinaka-movement niya eh. 1, 2. Pag atras mo, cross mo siya. Yan. Yan. Ganun lang siya. Okay? Sa hirada, ganun din siya. Puro forward lang siya. Slide lang yan. Slide. Okay? So, ano pong binibigyan natin ng emphasis doon is of course, when we do the teaching sa ating estudyante, yung mastery importante, di po ba? So, mamaster nila yung movements. This time, ang ituturo ko naman sa inyo, na pag-aaralan natin pala, is mastery of the movements and at the same time, retention ng technique. Na hindi tayo mawawala. Okay? So, if you do the forward and backward, do it forward, 11 strikes forward, you can do 11 strikes backward. Ganito po yun. Pagka natapos na natin maituro sa bata yung forward-backward strikes, 1 strikes forward-backward, this time, parang ito na ang pinaka-basic ng forms natin. Okay? So, ganito siya. Gawin natin, number 1 is banda-banda from this natural stance position, doing step forward, banda-banda. Number 2, step forward, tumpida. That's number 2. Number 3, step forward, rapilon. Okay? So, atras ako. Number 3 tayo, di ba? Number 4, step forward, up, down. Number 5, step forward, dublada. Okay? Atras ako kasi medyo maiksi ang natin. Naka-forward stance ako, dublada, di ba? Number 6, figure 8 down, step forward. Number 7, figure 8 up. Okay? This time sa number 8, just close 8. Slide. Okay? Slide. Para hindi tayo largo. Then overhead. Okay? Bitin natin. Ito, binibigyan ko lang minsan ng yung sa korto. So, saan tayo nag-end? Dito, it should be korto, largo, overhead. Di ba? Pabalikan natin. Number 1. 1. 2. 3. All stepping forward. Okay? 4. Tapos, 5. Step forward. 6. 7. 8. 9. 10. Tapos pagdating dito number 10, di ba? Slide 11. And that's it. Okay? So, tingnan po natin. Gusto ko maano natin para ma-familiarize natin, okay? Atras tayo. Kaya yan. Kung kaya lang, you can switch naman. Alam naman po natin, siguro hindi naman kailangan yung pala. Pagka medyo short, you just go back in the same stance. Or just switch. Ha? Okay. Ready? I will count. Position. Sa shoulder yung sticks.
Dito, number 1 ah. Okay, ready? 1, banda-banda. Step forward. 2, rumpida. Rumpida. Ulitin ko. Sabay. Okay, ulitin natin. Sabay-sabay tayo. Okay, ready? Position. Step forward, banda. Okay, number 1. Number 2, step forward, rumpida. Number 3, step forward, lagay dito, rapilon. That's number 3. Since wala tayong space, let's adjust. So the same, let's number 3 tayo. Adjust tayo, 3. Number 4 is up and down. Number 5 is dublada. Step forward, figure 8 down. Okay, atras tayo. Itong last figure natin. Next is step forward, figure 8 up. That's 7. So, 8 step forward, kurto abanico. 9 step forward, largo. So, largo tayo. 10 natin, close yung rear foot. Number 10, abanico overhead. And slide your front foot. Nakaganyan tayo, di ba? Slide your front foot, hirada. Ulitin ko, from number 10, na naganito tayo, number 10, itong nasa unahan, just slide to forward stance, then hirada. Okay? So, tingnan natin. Ulitin po natin. Kayo lang. Ready? Okay. You start from natural stance position. Natural stance position. Yan. From natural stance position, pag number 1, step right foot forward, strike, banda-banda. Okay, ready? Ready, position. Okay, 1. 2. Step forward. Yan. 3, puro step po yan. Number 3, step forward. Anong number 3 natin? Nalito. Okay, ulitin natin. Nalito sila. Balik po. Para ma-check ko. Ready? Natural stance muna, natural stance. Okay, step forward, number 1, banda-banda. Move. Banda-banda. Number 2, step forward, rumpida. Dapat po yan, naka-left forward stance kayo. Yan. 3, rapilon. Step forward. Yan. Dapat po yan, naka-right. Okay? Step forward, up and down. Yan. Dapat po yan, naka-left forward stance. Yan. Step forward, dublada. That's right forward stance. Yan. Step forward, figure 8 down. That's, yan, figure 8 down. Step forward, figure 8 up. That's right forward stance. Step forward, abanico corto. Dapat po yan ay naka-left forward stance. Yan. Step forward, abanico largo. Yan. Naka-right forward stance. This time, do the number 9, which is overhead. Close your rear foot. Move. Abanico overhead. Yan. Steady lang. Now, yung front foot nyo, slide forward, then do the hirada. Move. Yan. Okay. Ulitin natin. One more. Ready? And 1. Banda-banda. 2. Step. Rumpida. 3. Rapilon. Yan. 4. Up and down.
5, doblada. That's right forward stance. 6, figure 8, down. Yan. Step forward, figure 8, up. 7. Step forward, 8, kurto abanico. Naka left forward stance yan. Step forward, largo. Okay, close your left to right, abanico overhead. Abanico overhead. Move. Yan. Tapos slide yung right foot, then hirada. Ayan. Okay, good. Now, ano na po, mastery na lang po kailangan natin, no? So at least kahit paano, ang ginagawa ko po dyan, especially if yan po ang ano natin for the mastery of the technique. Pwede po yan stepping forward at stepping backward. Halimbawa, ginawa mo forward yung 11 strikes, gawin nyo rin siya backward. Okay lang yon, left or right side, para at least ma-master talaga. Yan ay papagawa natin sa ating estudyante habang ino-observe natin, tinitingnan natin ang kanilang movement. Now, ang next ko kasi, which is the last, medyo, anuhan ko lang ito, is the basic classical combination. This is also form of practicing the technique. Hindi ko lang baka may share ba, ewan ko kung may share si ma'am. Okay? Ganito, paano siya, di ba 11 tayo? Remember, 11 classical strikes. Ang sa akin, sa teaching, ginagawa ko, para ma-master nila yung different angles, I prepared here 3 combinations. Nandun yan, ibibigay, pagka binigay po itong natin, outline, may kita nyo. Yung first combination, para makita natin nakakita tayo ng different strikes pagkas ang dami naman ng palo. Pero tatandaan natin yon na yung dami ng palo na yon, ito yung introduction. Na nakikita natin sa mga nagpe-perform na mga bata sa anyo, yan, nagko-competition. Ito rin po yon, ito rin yon. Ang kaibahan lang natin ngayon because hinihimay-himay natin because we are going to teach them. Ang mga bata, pag pina-perform ng palo, ang daming pero pag tinanong mo sila, hindi nila alam kung anong mga pangalan at saan nanggaling. Ngayon, itong sikreto para makagawa tayo mismo. At in our end, ang pinapagawa ko po nito actually sa mga teachers when I conduct training seminars, pinapasulat ko sa kanila. Pero this time, siguro, this part of your take-home activity, I have 10 combinations here, pero ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya kinumbine. Okay. Ang first combination ko is banda-ibanda, rumpida, rapilon. That's the first combination. Ipapakita ko sa inyo yung paano siya ginawa. Second combination ko is banda-ibanda, doblada, and figure 8. So, number 1, okay? Banda-ibanda, rumpida, rapilon. Dito po yun. In one stance, from natural stance position, banda-ibanda, rumpida, rapilon. That's the first combinations. I said, ulitin ko it's this now, we will do the combinations of the classical strikes. So the first combinations, tingnan nyo, that is 1, 2, 3, banda-ibanda, rumpida, rapilon. Bakit natin gagawin ito? Of course, retention, mastery of the movement, and at the same time, tayo or ating estudyante, alam nila yung mga pangalan na ginagawa nila. Okay? So, banda-ibanda, rumpida, rapilon. That's the first combination, 3 combination. Next, banda-ibanda, doblada, and figure 8. This is number 2. Banda-ibanda, doblada, and figure 8. You see? Ganun lang siya. 3 combinations lang yan, Next, banda-ibanda, figure 8 down, and figure 8 up. Okay? Tingnan ito. Banda-ibanda, figure 8 down, figure 8 up. Okay? Now, next is up, down, doblada, and figure 8. Up and down, doblada, and figure 8.
So, up, from up, down, duplada, and figure 8 down. You see? So, these combinations actually, meron ako dyan sa, kasi medyo ano tayo, no? We are running out of time. Pero, we will review pa naman nito kasi we still have 3 more weeks. Ang gagawin natin, in your own, sana, natanda na natin, di ba, yung mga pangalan? Natanda natin yung numbers. Yung classical combinations, 3 combinations, supposed to be, ang gagawin natin dito, ito ang aking intro, pero kayo, gagawa din kayo ng sarili nyo. But as a guide, ito muna susundan natin. Okay? So, later siguro, ibibigay naman po nila Ma'am Ana yung outline sa inyo para at least makuha natin. Just do the basic classical combinations. Okay? Pinakita ko sa inyo ngayon lang kung ano yung paano ginawa yung combinations. Kasi, dito minsan, namumroblema ang teacher, paano ba ang further na lessons? Okay? If you do the combinations, ito kasi wala nang limit ang combinations na to eh. Ang importante, pagka ibinigay natin ito sa ating estudyante, tayo gumawa ng outline, gagawa natin ng outline. So, depende sa combinations na gusto natin. Itong ginawa ko is 3 combinations. Further, you can do 5 combinations. You can do 7 combinations, up to 10 combinations in one count. Okay? So, para mas madali, kayo mismo, do your own combinations. Isulat nyo siya. Kaya lang, take note, when you do the combinations, please, naramdamin nyo rin sa sarili nyo because there are combinations, there are techniques na nag-o-opposite siya na hindi siya pwedeng pagsunodin. Okay? Nakuha natin? Hindi mo pwedeng pagsunodin yung isang technique sa bawat isa. Okay? Merong ganong technique na maaring kayo makakadiscover nun. You can discover in your own and do your own combinations. Actually, ito yung nakikita natin na sabi nila advanced na. Yes, correct. It's an advance. Pero binubuksan ko, binibigyan ko kayo ng idea kasi the combinations of classical will teach us really how to perform the art properly. Okay? Yan yung aking paniniwala at yan pong nakita ko in my years of experience in teaching both in PE, combative, and even in sports. Okay? So, ang hiningi ko pong 15 minutes ay mukhang sumobra na. Kaya, as assignment for the next session natin or maybe your next activity is the classical combinations. I suggest na this your guide pero make your own combinations. Hindi 3 kung hindi 5 ang gagawin yung combinations. Okay? So, with that, thank you very much and hoping na magkita tayo next week. Yes, Ma'am Ana? Thank you, sir. Thank you very much. So our performance task for today and assignment as a synchronous session po natin is that they will perform or combine 5. Tama po ba ako? 5 combinations. 5. Okay. Then right now, so we are opening the floor for questions and clarifications. Okay, particularly regarding the session natin with Doc Pao for our session 1. Anyone? I think, Anna, there's a question posted in the chat box. Nothing appear in my chat box. Okay, I'll read it na lang. Sir Paulo? Yes, ma'am. I think it's not in everyone, so I think it's directly to you. Yeah. Sa akin eh. Okay, so coming from Sir June, magandang araw po. Mayroon po akong 2 katanungan na may kinalaman sa ating nakasanayang gawin ng pagbibigay pugay. Number 1 is bakit po ang ating sining na pakikipaglaban na Arnis ang bukod tanging ang pugay ay halintulad sa pagtango
na ginagawa na bahagi ng leeg at hindi nagmumula sa ating katawan o balakang na siyang pinapagawa ng lahat ng sining ng pakikipaglaban sa buong mundo. Yun yung question niya, sir. Sir, sa karate kasi, ako po ay karate, taekwondo at galing din po doon. Actually, ang nangyari po niya kasi, naging ano na lang, tawag dito, parang dahil sa, alam naman, yung mga pasa-pasa ng pagtuturo, usually nakikita natin yan dito sa ating mga participants, especially sa Department of Education sa palaro. Pero ang real po talaga niyan is dapat pag nag-bow ka, supposed to be, medyo ibababa mo. Kaya lang kasi, ganito po yun, no? Sa karate, medyo bow talaga. Okay? Depende daw sa level kung sinong binabawan mo. Yun ang ano ng karate kasi. Sa taekwondo, the same. Kaya lang minsan yung mga athlete nagmamadali, gumagano na lang. Pero in reality, dapat ang pugay from here, na nakaganyan tayo. Kasi ito kasi ang sign natin, di ba? Alam ko merong batas ay bill yata sa Congress, si Bayani Fernando, na ito na magiging pugay bating Pilipino, di ba? Suppose sabi ganyan, pag nagbaw tayo, baba pa rin actually siya. Pero dahil nga may weapon dito, hindi na natin pwedeng ibaba ng gano'n. Okay? Naipupugay yan, suppose sabi talaga, you look down. Ang pinaka tawag dito, essence niyan is yung pagpupugay, looking forward sa yung face-to-face, looking forward and looking downward. Dapat makita mo yung lupa. Kasi meron po kasing philosophical explanation yan na sa martial arts, ang philosophy is, nandito ako, binibigyan, it's a respect, a sign of respect, na down to earth. Ibig sabihin, tingin ka sa baba. Okay? So dapat, pag nagpugay tayo, supposed to be, pag tinuro natin talaga, dapat talaga, titingin yung mata natin, is titingnan natin yung dulo ng paa. Supposed to be. Okay? Kaya lang kasi, sa ngayon, yung mga totoong martial artists, ganyan ang tinuturo. Pero nung nagkaroon na tayo ng medyo nag-open na, dahil nga sa, minsan, naging tawag dito, nakasanayan na gano'n na lang, ginagano na lang ulo. Okay? Pero ang totoo niyan, sa mga totoong nagdaan sa real martial arts, sa martial arts training talaga, ganyan po ang tinuturo. Sa ngayon, kinukorek natin yan. Unti-unti po natin kinukorek yan. In fact, meron kaming gagawing online competitions. In-emphasize po namin doon ang proper pag ng pugay. Okay? So, sa ngayon, kung ano natin, mas maganda kung we start tayo mismo, mag-start natin. Ang pinaka-sikreto lang is pag sinabi nating pagpupugay dyan, una, eye level doon sa taong pinupugayan natin. Pag ibinaba natin yung mata natin, dapat yung mata natin, tinitingnan natin yung pinakadulo ng paa natin. Okay? So hopefully I answer kung may ano pa po. Okay, sir. I think we have another question in the chat box. Wait lang po. Okay, si Ma'am Nikki Pasadas po. She's raising her hand. So, Ma'am Nikki, you can open your mic. You can ask directly your question to Doc Paulo if you're available. Baka wala na si Ma'am. So, I will read her question na lang po. What are the initiative of DepEd in promoting Arnis as our national sports and martial arts? Okay. Una, siyempre sa curriculum natin, itinuturo natin as part of the physical education. Pangalawa, sa palarong pambansa, this is actually a regular sports. So, both, in fact, sa amin, with Ma'am Mabik sa Department of Education, sa School Sports Division, meron po tayong pre-prepared dyan na actually ilalabas natin, yung sports manual, nandun po yung Arnis. So, yan po ang way na ating promotion when it comes to Arnis dito sa Department of Education. In fact, kahit na wala pa yung batas, ginagawa na po ng DepEd yan. Ever since ginagawa na po ng DepEd yan.
So ngayon lang nabibigyan ng emphasis kasi mas nag-open na po ang different ng martial arts at naghahanap na tayo ng true identity natin. So natutuwa po kami diyan sa lakas dahil ginagawa po natin talaga yung promotions. So kailangan po talaga ng promotions para sa Arnis. And with us sa PE mismo natin, dalawa po kasi ako actually sinasabi ko lagi yan sa uma-attend sa PE, mga PE teachers. Dalawang ating inihit dito eh. We teach the basic, we teach the art itself. At the same time, ipapakita, ituturo pa rin natin ang pagiging makabayan natin. Okay, so thank you very much po. Thank you. So I think Sir Benjamin, you are raising your hand. You can ask directly your question to Doc Pao. Okay po, Master Paulo. Okay. Yes, Yeah, good morning. And first and foremost, Dr. Jake, are all the materials will be posted in our Google Classroom? That's my Opo, first. opo. Thank you po. We have instructional videos and also we are still fixing the curriculum guide that we are doing for Arnis so that this will also applicable for CHED and also for DepEd teachers. This is only a guide. Of course, in DepEd and also in CHED, you have your own course syllabus and you have for DepEd people, you have the learning competencies or curriculum guides. But this one is, I think it's more comprehensive and of course with our expert, Doc Pao, as one of the curriculum writers also in the sports manual and also in the DepEd. So you can incorporate po yung mga natutunan niyo po dito. Kasi in DepEd particularly, we have only very basic. So in CHED, you have the freedom, academic freedom, what are the topics that you're going to be included in your course syllabus. So you can use this also, but we will post everything in the Google Classroom and also your assignment, whether it's a synchronous or synchronous session. That's your question, sir. My second question, Doc Pao, during the Palarong Pambansa, since I'm also coaching Palarong Pambansa, the last Palaro was in Davao, and I was still wondering, why is it in pickup, you have already different players they can play for Anyo and also for the sparring, but can it be separated already, just like in Taekwondo, in which different players for Anyo or for Korea? That's my confusion. It's not easy to train. I'm also coaching and training here in Cebu, University of Cebu, but hopefully it will be addressed that number one, iba na yung players para sa mga sparring, iba na yung para sa Anyo kasi ang hirap talaga and very hard for the players as well. Yes. Thank you very much, sir. Pares po tayo ng sentiment and alam po ni Miss Ana yan kasi kasama ko po yan na nakikipagbalitaktakan sa Palarong Pambansa. Ako po, wish ko talaga yan. At pinaglalaban po natin yan. In fact, alam mo, maraming dinaanan ako dyan. Alam po ni Miss Ana. Supposed to be our proposal is separate po talaga yung kaya lang, alam mo naman sa atin sa DepEd, hindi talaga basta-basta tayo a-approve. Kasi kapag sinamahan na ng budget yan, kasi additional budget po kasi, ang aking proposal, for your information, sa high school, 5 yung player natin for contact at 3 ang player natin for Anyo. The same din po sa supposed to be sa elementary. Kasi elementary, di ba, kung napansin nyo, nung sa Davao, meron ng pero dati Anyo lang talaga sila, di ba? Okay. So, inintroduce namin. That's one way or the other. Yan po ang ginagawa natin na ini-introduce natin unti-unti. Ako po, personally, at alam po yan at marami po tayong pinagdaanan dyan, hindi po lahat kasi maano pa natin. Bibigyan. Alam po yan. Kasi siya rin, meron din siyang Pero, ewan ko nga, ba't nauna pa sa akin yan? Hindi sabihin, I fight for them, pero naunahan pa ako. So, ganun din po sa atin sa Arnis. So, we are hoping and praying na sa inyong mga division, sana sabihan natin sa mga sports officer. Number 1, kahit po si Senator Subiri, for information, yan po din ang pinaglalaban ni Senator Subiri. Senador na po yun na nag-iusap sa ating mga USEC ASI. Kaya lang kasi lagi merong kaakibat yan yung funding requirements. Okay. So, kasi for the information of everyone then, especially DepEd people, that's why you are keep on complaining to sa field, why, bakit ganito, yung guidelines, bakit ganyan, nakikipag-bargain ka lagi
sa USEC, sa ASEC, in terms of funding. So sa isang bata, pag nagdagdag ka ng isang bata, milyon na rin, ilang libo na rin yung katumbas niya. Yes. So Kasi from ang galing sa baba. what happened is nagkakaroon ng problema pagdating sa guidelines or technical guidelines. So kailangan din naming mag-fit in doon, makisama or maki-meet halfway kami nung mga bossing, tsaka yung NSA or yung federation kung gusto talaga namin. So ang pinaka-goal lang namin is mapasama muna yung sport sa palaro. Okay, kahit minsan nagkakaroon ng problema kasi nga nagiging disadvantage nun na nasisira kahit pa yung yung guidelines, yung international standards. So pero what our goals here is talagang to be included in the palaro at the same time to promote the sports. Ayun lang naman and as a teachers and coaches, I know how you know how to be resourceful and to put more strategies how to you're going to train your athletes kung pwede siya dito at the same time pwede rin siya dito. Mga ganun. So mahirap po talaga. So as of now, ayan na po muna yung mabibigay namin na pagdating sa palaro. And even I know in CHED, particularly if those people na nandun sa mga state universities and colleges, meron yung may mga katumbas na budget lagi ang dinadagdag na event, dinadagdag na bata, tsaka dinadagdag na sports. So, pero sa SQA, Ma'am Ana, sorry Sa SQA kasi medyo, alam naman po na Ma'am Ana yan, galing din ako ng SQA. Kami rin po ang nakipag-battle dyan. At alam ni Sir Dinyo yan. Nakikita niya yan Nung kami nakikipag-battle dyan sa dagdag na players. Ngayon, alam ko, maganda ang nasa sa SQA kasi 11 athlete na sila saka plus separate yung pero ang ano doon is bahala ang school kung kaya niya yung ganon. May free will sila. So yun din po ang ating wish. Thank you very much. Okay, so thank you, sir. I hope we answered your question. So let's move on. I think Sir Nino has a question. Sir Nino, you can ask directly na lang to Sir Pao so that we can have an interactive. Walang ka microphone. So ay, nababasa. But okay. Sir Paulo, sa combination po ba na gagawin namin ay pwedeng umulit ng classical strikes or yung 5 po dapat na iba-iba? Okay. Actually, pwede naman. Pero dito sa gagawin natin, as your performance, wag muna. Mas maganda kasi 11 naman siya separate natin. Dagdag ko dito sa isa mong tanong, pag left-handed, ako po ay left-handed. Left-handed ako. Ang na-realize ko lang na kapag ang movement ng left, kasi power tayo lahat sa right hand Pag ang right hand nakakuha, easy enough sa left hand natin na gumawa. So ako, tinitrain ko lagi right hand kasi pagdating sa left hand, mas madali. Hindi ko na kailangan turuan ng left hand basta alam na ng right. Na-advantage yun. So, kaya lang may mga bata minsan na ipipilit nila. So, okay lang kung gano'n na sila. Pero ako, kinakausap ko yon kasi bihira lang naman yan actually. Na ganito gawin mo. Later on, sila pa ang mas mabilis matuto kasi pagka right hand nila kinuha, ibig sabihin yung pinakamahirap na side ng kanilang handling ang mas okay? Mga non-dominant. Yes, yung dominant na hand arm. Okay? Okay, any more questions? I think that's the last question. So most of them are giving thanks to you, sir. Yes, Sir Junior, raising your hand. So go, sir. Paolo, maraming salamat po sa pagsagot mo ng tanong ko. Ang pangalawang tanong, sir, magbibigay mo na ako ng senaryo kasi naging coach din po ako ng nasa public school pa ako. So the scenario is both solo and synchronized new players will enter the annual playing area and hold in the handa position. Upon taking their position at the center of the playing area and not rendering pugay as yet, players then will perform patterns showing their skills, return at the center of the playing area, assumes a semi-handa position, then renders pugay. Question ko po, Sir Paolo, bakit po natin kaya napayagan na maging bahagi na ng anyo yung pugay when dapat po ang pugay ang simula at pagkatapos ng anyo? Ano po ang masasabi niyo po dito, Sir Paolo? Okay, thank you very much, sir. Actually, sa mga previous na
encounters natin sa palaro, although lahat naman po yan ay nasa development stage nung pa rin. Tama po kayo. Ang isa sa ano natin is ang start ng pugay, ang start ng performance supposed to be a start the pugay itself. Okay? Sometimes bago magpugay may mga ginagawa pa sila. As I've said, since nakasanayan yan, hindi pa po tayo member no ng set, hindi pa tayo kasama sa ano. So nakasanayan po yan. But now po, actually, as I've said, this coming June ang aming live viewing ng competition. Ikinorek po natin, inano po natin yan sa isang part ng competition na ang gagawin po ng bata, pag hindi wala na siyang other demonstration. Pag tayo niya doon, pugay niya, perform, after performance, pugay, hinto. Tapos yung tamang pagpupugay na as you, alam ko, tinanong nyo kanina, ibinigay din po natin emphasis ngayon. Yung sinasabi ko kanina sa inyo na yung pagpupugay, tamang pagpupugay, ilalagay sa dibdib, tapos yung closing ng ano, naka-emphasize na po yan. So, siguro pagka, ano yan, yung pick-up cultural competitions, baka makita nyo, tingnan nyo po doon, may guidelines na po kaming inilabas for this competition alone. So, alam naman po natin na kapag nakasanayan na, ang hirap po kasi i-correct. But we are doing it slowly. Unti-unti po natin. Hindi po namin sinasabing mali yon. Hindi po natin sinasabing mali yun kasi ako, sa paniniwala ko, yun ay nakatulong. Malaking katulong yun. Ngayon lang kasi na-realize natin na nung una kasi open, sige lang tayo na sige. Okay ganito, baguhin natin yan. Baguhin natin itong sunod natin. So, later, dumadami na po ang pag-iisip na nakakita, na-realize nila, nagiging, natutuwa po ako doon. Dahil sa pamagitan nun ay na-i-correct natin, na unti-unti natin i-correct. So, actually, that's philosophy eh. So, kanya-kanyang paniniwala later na walang sabing mali. Sa paniwala ko po, walang mali doon sa mga nauna, walang mali sa ngayon. Unti-unti lang po natin itinatama ayon sa ating mga filosofiya at paniniwala. So, kung yan man dati, good na ganyan po,